Nagsurang mo to, kasi may laki yung tamong. Bumulak na. Okay na yung may music. Bakit pa? Meron. Ano ba ito? Nakapublic ba ako? Ay, meron. Meron. On. Maratahan. Kaya nga mag-vlog sa kwarto. Saan yung on? Hello po, Leo. Arquilano ba yun? Arquilano yun po. Ano yung on? Ay, daw po on. On. Hey, Jerry, good evening po. Saan yung on, Papa? Ay, wala. Connect. Bluetooth. Hello po siya. Putik si Shaina. Ay, Shaina Marigay. Agape sa Norelo po. Dinudungi, no? Ano to? The K-12. May ilaw. May ilaw pala kami. Francine Toledo, hello. Jonathan, hello po from Bacoor, Cavite. Francine Toledo, shout out po. Ferdinand. Anong connect? Ano to, that well? Alam mo naman ako. Hello. Gusto natin. Ayoko. Gusto ko makita yung labas. Wala pa din. Ano ito? Hello. Antayin natin yung ibang viewer. Ngayon na lang ulit ako nakapag-live, no? Sige, alam ko madami kayong tanong. Magtanong kayo. Sana, bakit pala? Hindi nagkukunik Kuya Macval, good evening po. RCJ, hello po. Ang gandang gabi sorry. Hindi ko kasi nakukonect speaker. Yung galing pa to sa package ni Tito Dan ng before. 2 years ago, 3 years ago, 2 years ago. Andres Dominador, hello po. Good evening po. Sa ano po pangalan kayo nila nag-connect? Wala. Pairing din, pairing. Okay. Kuya na vlog, good evening po. Pairing. Wala. Nasa bahay po ako, Carlos de la Rosa. Okay. Dayman. Bakit wala nalabas yung device niya dito? Kasi ining the 102 to skate. Mag-press ko ito ba? I forget ko muna. Forget. Sige. Wala pa din.
Hello sa 13 viewers lagi yan. Sige, baka may mga question pa kayo guys. Question and answer ngayong gabi. Paus ako, paus. Nakabasas. Paus. Dali lang. Oh, sabi, K-12 ini pa, K-12. Anong K-12? Ang pangalan ni guys. Oh, can't communicate daw. Sunay. Yun na nagkulit pa. Hindi pa, wala man nakalagsunit. Feeling. Wala nagluluwas. Alat. Okay. Ba't lubat? O, nina. Naglos na siya. Yun, sunay. Yeah. Wala. Ako. Nahihi ako. Connecting. Ay, pinagdala ko nahihi. Guys. Okay na. May kulit na. Kung sa kita. Paus ako. Guys, ano na? Kumusta kayong lahat? Kuya Ruel Gaudan. Hello po Kuya Ruel. Good evening din po. Kumusta po kayong lahat? May pigdidilit ang pagka. O ano na? Pinukuha. Puso. Anong ads? Ads muna. Kuya Ferdinand, pa-shout out po from San Francisco, California. Hello po. Meron tayong friend from Cali. Sino nga yun? Si Sir Joshua. Whether you're cramming at the library or powering through your to-do list, your Meron music tayong should friend work as hard from as you do. California, si Sir Joshua. Premium keeps your playlist Kalimutan ko lang flowing, yung ad-free, ano niya, yung offline, apelyido and niya. crystal clear. And if you're an eligible student, there's a special Asan si Auntie Bidang? tap the banner to learn more. Pero well. Ito na. Picturean kita. Naktayo ka dyan. Diba? Tamang sound trip tayo for tonight. Diba? Alam, bakit ganito yung tugtog niya? Oh, tinatawag ko pa BG May, siguro susulpot yon. Sige po Kuya Ruel. Ate Bidang, where are you na? Grabe, ang labo talaga ng paningin ko, guys. Ganito talaga pag malungkot. Malungkot. Kuya RCJ, ang Masbate. Maganda. Doon kami sa... Oh my God, thank you so much, Kuya Agape. Kuya Agape, thank you so much. Thank you so much sa palipad. Kuya RCJ, yung Masbate, sa Balod kami. Nakapunta na ba kayo doon sa Balod, Masbate? Maganda doon. Panoorin nyo yung ano ko, yung reels ko. Reels, yung short videos. Nandun yon. George Lag to ba? Hello po. Tapos na po yung pag-aayos ng boarding house, PG ko. Okay naman. Uy, Kuya RCJ, thank you so much. Ang bait.
Polonan niyo ako ngayon kasi malungkot ako. Hoy! Hindi. Opo, kuya na vlog. Okay na po yung birding house na linisan namin. Mga gamit na lang, pero paunti-unti. Ano din natin yun. Maiisa-isa natin yung mga gamit. Wala pang ako doon na plato eh. Ang nandun lang, baso. Wala akong plato, kutsara. Hey! Oy, Ate Margie! Hello po, Ate Margie. Kumusta? Okay lang bang may music or nagsasalita ako na may music? Okay lang yan, no? Kumusta, Ate Margie? Okay lang po. Malungkot. Char! Joke. Thank you so much po sa nagpalipad. Ano ba to yung anong yan? Ano yun? Etong nauna yung blue. Ano ba yan, yen? Ganyan ba yung ng yen? Tingnan natin sa Google. Japanese yen. Merna. Asan yung nito? Oh, yen nga. Tama. Diba? Tama ako, yen siya. Ang tagal ni Ate Bidang. Hello sa 26 viewers natin. Ayan, support nyo si Bicolana girl. Kahit ang dami ko ng kasalanan sa inyo. Kuya Rico, hello po. Magandang gabi. Junel Besa, kumusta po? Ayos lang po, kuya. Malungkot. Ba't yung sounds natin, gusto ko umiyak. Ate Margie, kumusta ang buhay-buhay? Pasok ka na naman sa Lunes. Asan si Ate Rica? Ay, ito! Ate Rica, hello, kumusta? Kumusta na? Nag-birthday ata yun si Ate Rica eh. Nagbati ako sa'yo, di mo ko sinisil. Asan ka, Rica? Si Ate Rica. Ate! Niyaya ako na ito Saan nga yun? Tarlac. Isasama niya daw ako sa Tarlac. Kailan? Sabi mo, isasama mo ako sa Tarlac. Pinag-sin kita. Wala ka man na-reply, be. Shower out po, Arnel Ludo. Shower out. Request nga kayong tugtog. I-search natin dito. Mag-request kayong tugtog. Okay naman, bituloy pa rin sa hamon ng buhay. I-motivate nyo ako, please, guys. Bigyan nyo ako ng advice. Uy! Nagtampo eh, wala ka sa birthday. Ha! May celebration. Nakita ko yung yung photoshoot. Yun yung nakita ko sa mga May Day. Kuya Ruel Perote, wala na po nagkita. Thank you po, Kuya Ruel. Kumusta na ang buhay-buhay? Kumusta sa Balatan? Ay, nasa Iriga ka, di ba? Iriga. Sir, wala saan nakambal mo, sabi ni Kuya Jaime. Nandito daw. Inantay ko si Ate Bidang.
Oh my God! Kuya Agape, thank you so much po. Yan na naman to, no? Yan. Thank you so much po, Kuya Agape. Naano na ba kita? Okay na, meron na. Sino ba to? Stock natin. Dito ko natingnan sa isang phone. Kasi nakakaano naman eh. Request kayo guys ng song. Hello sa 32 million viewers natin. Istokin ko to si Kuya Agape. Later ka sa akin. Hi po, Ren. Hindi ko talaga mabasa ng maayos. Dito na lang. Ito, Rena Rebano. Hello po. Kuya Kenneth, ang Maynila. It's all change on payday by Sneaky Hidden Fees. Get right. Ads. Kumusta daw ang Maynila? Nagpapatugtog pala ako. Hindi ako pwede mag-ano dito sa cellphone. Okay naman po, actually, 3 days and 2 nights lang ako doon. Tapos, Mega Mall lang yun ang puntahan ko. Tsaka yung, ano pa nga yung isang mall doon na sabing mura daw? Hindi ko naalala. Kalimutan ko. Hindi mahanap kasi Ate Marchie. Sino hindi niyo mahanap? Emiliano Perez, hello po. Yan, so hindi na ako dito magbabasa. Diyan na lang kasi nagpapatugtog pala tayo. Yan. Guys! Gandang gabi, Kuya Romel Normahid. Ehem. Alam ko may magpapalipad pa dyan sa inyo. Andito lang pala mga hamog. Mahamog? Hamog yung, alam mo yung hamog, yung paggabi. Yung tubig, hamog. Sino ang kambal mo? Sino kambal? Oy, sabi ko na nga. Thank you so much, RCJ. Ligo? Ano ligo in province? Ay, Sebastian. Lutang ako, no? Halata ba? Hindi man halata. Lutang. Lutang. Lutang ang Bicolana nyo. Hamog. Ay, may mga ano kayo? May mga nickname kayo? Sino si Hamog? Let's go! Ikumpleto ang load. Thank you po, RCJ. Meron pa yan. Antayin natin. Meron pa. Nag-aagawa sa Oxford. Tama na yan. With Spotify, Guys! lahat pwede maging DJ. Cue songs in real time. May set the vibe, bagyo. invite up to Ay, wala 40 man pala dito sa amin. Ano lang, ulan lang. Sakto para sa buong class. Tuloy-tuloy lang ang good vibes sa biyahe with Jam. Only on Sige po, Kuya Romel. Bumalik ka ha. Siguraduhin mo. Hindi po Kuya Kenneth sa bahay ito. Bahay namin to. Dito ako sa bahay. Bicol na din may bagyo ngayon dyan sa Bicol. Opo, may bagyo. Pero ngayon wala na pong ulan. Kanina, sobrang lakas ng ulan. Tapos guys, wala pa akong nagagawang vlog about kay Mayon. Hindi man kasi ma-videohan. Palagi kasing may ulap. Palagi siya na... Merong mga... na pwedeng makita yung laban ni Mayon. Malayo, sa Legazpi yun. Tapos talagang may mga camera sila na talagang nasa-zoom. Eh tayo wala naman. Manghingi na lang tayo ng copy ng video. Tapos upload ko sa YouTube para makita nyo. Pero pag nag-search naman kayo sa Facebook, yung update sa Mayon, makikita nyo. Kuya Agape, thank you so much po. Thanks so much.
Sige po, Sebastian. Sino? Apo kaya John Albesa. Pakulay, matagal ka nang may kulay, Kuya Kenneth. Kuya Andres Dominador, hello po. Ba't ganito yung mga music natin? Malabo talaga yung aking eyes. Mag-request kayo ng gusto nyo mapakinggan na song. DJ, alis muna ako, balik ako mamaya. Sige po, Ate Margie. Mag-asikaso ka po muna. BG, meron dyan malapit sa Mayon, nag-vlog ang tubig nag-auso. Siguro po. Kaya hindi ko lang po yun nakita. May magsisend pa yan. May magsisend pa yan, guys. Antayin natin. Pwede niyo ba ako na-miss? Dapat na-miss niyo ako. Dapat na-miss niyo ako, guys. Okay. Kuya, Kenneth. Sabi ni Kenneth, salamat sa pakulay. Akala ko yung pa-jacket. Nung magbasa ko nun, pumasok sa isip ko, pa-jacket. Oh my God. Sorry na guys, lutang, walang kulang sa tulog, pagod, broken, char, joke, huwag kayong ano dyan. Lutang na eh. Oo nga, ano Kuya Kenneth, hindi ko pa nakikita, hindi ko pa si Mayon nakikita personally na talagang bumubuo siya ng lava or nagpa-fountain. Kasi palagi akong wala. Oh, sabi ko na, Kuya Agape, thank you so much po. Thank you so much po, Kuya Agape. Ang bait-bait. Pag nagsasabi ako, pag nagpaparinig ako na may magpapalipad pa dyan, si Kuya Agape bigla na lang magpa-pop blue. Diba? Thank you so much po. Miss na miss ka na daw ni Tilo. Hay nako si Tilo. Naiinis ako kay Tilo. Ang dami niyang babae. Ilam ko ba kay Tilo? Oo! Bunso, tulungan mo si ate mo. Lutang na daw siya. Asan si Bunso ang tanong? Uy! Ayan. Uy, Kuya! Okay. Kuya! 28. Thank you so much po, Kuya. Ang dami nyo naman sinisend. Ikaw yung i-stock ko sana. Hindi kita na-stock tuloy. Nakakapunta ka ba, Bijisa? Opo, Kuya Ken. Uy, Kuya RCJ, thank you so much. Thank you so much po. Thank you so much po, bro. Well, thank you sa pakulay. Rowell!
Si Kuya Ruel ba tong RCJ? Ang dami nang nangyari na hindi ko alam. Ano ng universe? Oh, ang gulo ng universe. Sa bago-bagong horoscope readings. Buti na Kuya Kenneth, pause ako. Wala akong boses. the changes multiple May something na nakabara sa lalamunan. and moons. Seryoso, Kuya Romel? Si Kuya Romel to, RCJ? Kanina ka pa, Kuya RCJ. Kala ko kung sino lang. Sabi ko bago tong viewer. With Spotify. Si Kuya Romel pala. Find your soundtrack on Spotify. Alam mo nang bonded kayo ng buong barkada. Ano gusto niyong sound? Same brain cells. Uy, Kuya Agape! Pareho Palagi ka Find out your nagpapa-blue. Spotify blend and make the ultimate barkada playlist in Thank you seconds. so much. Just go to your library, tap the plus icon, click blend, invite your Gcash nyo na lang. Char. Ako to, si Girl Gcash. Kumanta ka naman. Kuya Jun, hindi ba ako makanta? Wala ka na kasi nag-uptake, BG. Sorry po. Si Kuya Ruel, tawang-tawa naman. Sorry, na-booking ko yung name mo. Ha? Secret pala yon. Ikaw, Kuya Ruel. Idol crush kita. Thank you, Renan Rebano. Bawal pala yun i-booking. Hala ka, Kuya Romel. Binukin mo si Kuya Romel. Diba? Uy, Kuya Agape. Thank you so much. Paano ba kita pipigilan? Hindi, huwag kitang pipigilan. Mag-send ka. Ay, naku, Kuya. Mga kuya-kuya. Wait lang, guys. Romel, muna na ako umalis sa'yo. May si Kuya Rico, sige po. Puntahan? Gabi na, Kuya Rico. Hello, katingat palagi. Thank you po, Cesar. Okay lang, si BG lang naman, di nakakaalam. Ako na lang pala yung di nakakaalam. Kuya Ruel naman, ang sama mo sa akin. Di nyo na ako love. Ang sama nyo sa akin. Kuya Romel, yan, very good. Pasayan nyo ako. Kulayan nyo yung buhay ko dahil ang lungkot. Ang lungkot ng... ang lungkot ng season na to. Di ba, Kuya Ruel? Ikaw may patago-tago ka pang name. Uy, may mga usapan kayo? Bakit, Kuya Rico? Kasi ayoko ka pala, Kuya Rico. Sige. Ingat po, Kuya Rico, sa pupuntahan niyo po. Ay, ang lungkot. Wala po, nasa bahay po ako. Gusto ko yung wag tayong chill song. Oh, nene. Wala pa ako sa Manila, mga kuyas. Bakit broken hearted? Hindi po, Kuya Ruel. Ano lang? Wala. Bawal. Hindi ko pa to nalalabas. Hindi ko pa to naiyak. Ilang weeks na. Char! Ilang weeks na. Siya inaman na!
Ayaw ba? Uy, thank you so much, Agape Sanor. Nag-send na naman siya. Hindi po ako inaantok, kuya. Actually, hindi po ako makatulog. Wala akong gana. Parang, alam niyo, parang ayaw kong pumikit. Parang, thank you so much po, Agape. Alam niyo, parang ayaw kong matulog. Ganun. Walang matutulog. Hanggang umaga walang matutulog. Gagi. Maganda doon ang beach mo. BG, hindi malayo sa school. Opo, Kuya Kenneth. Mas better po yung ngayon kaysa po yung dating pinakita ko sa inyo, no? Loko, hindi ako kagaya mo, hindi magpasama, Ruel. Anong mga pinag-uusapan nyo? Kailangan mong magpa-check up, BG. O, sa mata? Hindi ko alam, baka lungkot lang to. Tapos, alam niyo yung parang palaging may luha sa mata ko, ganun. Parang natatakpan. Di ba? Nabubulol na. Sa sunod, pa-check natin, pagsahod. Kaya para makasahod ako, magpalipad na kayo para maabot natin yung... Tingnan niyo yung ano ko, Okay lang, kasalanan ko naman actually. 18. Ito. Ay, pwede ba ipakita? $18 eh. $18 lang kasi. Pwede ba ipakita? Bijalis ulit ako. Punta ako sa live ni Kusina. Hirap kasi pag-isang sipi lang gamit. Sige po, Kuya Romel. Thank you po, Etna Mel. In love ka lang, BG. Hindi po, Kuya June. Tugtugid mo naman yung Elias? Tugin mo naman. Sige, search ko pag after this song. Kulang lang yan sa love video. Tama yan, Kuya Ruel. Oy, Agape, thank you so much. Pwede, sagutin niyo muna ako. Thank you so much, Kuya Agape, sa North. Pwede ba ipakita yung ano? Diba, yung dito, yung dollar. Wala ka ba vlog? Nagpunta ka sa Balog. Wala po, Kuya Kenneth. Yun na yun, yung mga short videos, TikTok. Ayoko na. Kulang daw sa love, sabi ni Kuya Ruel. Kulang ba sa love? Ayoko na. Sabi ni Kuya Jun Alves, in love daw. Mari raw, lataw. Iba yung glow ko kapag in love. Diba? Tapos iba din ngayon yung aura ko. Sama tayo dito sa Ruel, sa City, Adelaide. Saan yan? Anong lugar yan, Kuya Rico? Grabe ka, gala kayo. Uy, pag may mga taga Manila sa inyo, pag nagpunta ulit ako ng Manila, invite nyo ako. Napunta ako dun sa Capitol Commons. Alam niyo yon? Capitol ba yun? Capital Commons? Capital. Search ko nga. Hindi ako sigurado eh. Capital Commons. Oo, Capitol pala, Capitol. Nakakapunta, hindi, dun lang sa may, may kainan kasi doon, may nangkain ako doon. Naku, sayang ng moment doon, sayang ng dollar na papasok. O nga po, kaya Kenneth, wala po kasi akong dalang camera noon. Tapos, ewan ko, hindi ako makapag-video eh. Yung BGCs, search ko na naman. Saan ba part yung BGC? Anong lugar siya? Like, anong city or anong municipality? Taguig.
Smart Shuffle can Kumain ako ng cup noodles, tapos may parang tumaas yung or start a jam. Aha. Where you can invite your friends to create Tagig, all Philippines. with unlimited skips and repeats. Tap the banner for Bonifacio Global City. Yun pala yung ibig sabihin ng BGC. Bonifacio Global City. Good evening po, Hawk. Hello sa 33 million viewers natin. Kaso first 10 minutes pa lang may nag-aaway na sa Ox. Tama na yan. With Spotify Jam, lahat pwede maging DJ. Shower Few out songs in po, one Jerome. Set the vibe and invite up to 30 Bernardo. people. Saktong-sakto para sa buong class. Tuloy-tuloy lang ang good Shower vibes out. sa Biyahe with Jam, only on Spotify Premium. Upgrade now. Guys, bigyan niyo ako ng motivational advice. Sige na, please. Tubig. Kuha ko ng tubig. Tama ka nga, no? Kuha ko tubig. Wait lang. Nabasag ko yung baso. Kayo kasi, Char. Nanisip pa. Ayan o. Wait lang. Eh kasi, nadula sa kamay ko. Basa. Wait lang. Baka kasi may mabubog. Ay nako. Nadula siya, promise. Pag hawak ko, tapos pag ganun, na diretso, hindi ko na nasalo. Kasalanan ko ba yun? Kasalanan ko ba? Sabihin niyo okay lang. Sabihin niyo okay lang yan, BG. Maganda ka naman. Mag-comment kayo ng ganon. Basahin muna natin yung comment. Kuya Agape, Sanor, thank you so much. Oy, Kuya Ruel, thank you so much. Si Australia to BG Adelaide City. Ay, oo, Kuya Rico. Guys, baka maano si Bunso dito, ah. Kasalanan mo, Kuya Renan. Ato, nag-comment siya, uminom ka ng tubig. Guys, hindi ko sinasadya. Pasensya na. Sabihin niyo na, mag-comment kayo. Sabi, buti na lang, maganda ka. Sabihin niyo yun. Yun sinasabi sa akin ng friend ko pag may kapalpakan akong ginawa. Maganda ka lang talaga. Maganda lang ako. Ayan, kailangan nating simutin. Nadaw, ano kaya kung narinig ni Ma? Kukuronito na kukan sa singit. Basa din dito, ah. Ang galing. Inom muna ako ng may water dito sa table. Ha! Buti na naman ka manabigyan, hindi ka mapagalitan ni mama mo. Kuha ko ng ano. Dito muna kayo, guys. Iyon ko muna kayo saglit lang. Ha? Saglit. Parang ma-uros. Ma? Sino kakagsadas pa? Ma? Sino kakagsadas pa? Ha? Ako na lang kasi. Ma, alapakan ko pa. Ma, may pasa dyan! Paano ka? Kala ko ma, last na yung baso. Sabi ni Ma, last na yan na baso. Wala na. Yung last na, ubus na. Nabasag na.
Grabe naman to. Nabubog pa. Dinig yung pagkabigit ng chain. Baka may tumalsik. Grabe naman ka-clumsy ni Bicolana. Alam mo yung sasabihin nyo. O, diba? Yung last namin na basong babasagin, ubos na. Basag na siya. Magbasa na tayo sa comment section. Uy, Kuya Agape, thank you so much. Good evening, girl from Novaliches, Quezon City. Hello po, Johnny San Jose. Di ba uminom ka? Oo, pero oo nga, yung plastic yon na baso, yung kaninang gagamitin ko sana, yung babasagin. Kaso, basa pa na, pag ganun diretso. Kaya nabasag, tapos may sa lamesa may tubig. Yun na ininom ko. Johnny San Jose, hello po. Nasa bahay ako, guys. Hello po. Ayun o, nasa bahay ako. Ano ba kayo? Oh, Kuya Kenneth, palitan ko na lang po. Dito na nga lang. Ito yung gawin kong background, oh. Palitan ko na lang po. Uy, Kuya Agape, nag-send ka na naman. Thank you so much po. Love na love tayo. Ay, istokin natin to si Kuya Agape. Hindi ko lang pindot eh. Agape. Hindi siya mapindot. May na ba signal ko? Hindi man. Good evening po, Kuya Rod. Kumusta po ang buhay-buhay? Ang sakit ng ulo ko. Pinagmukating ko. Hindi yan may iwasan. Hindi natin alam na mabasag mo hindi. Pero bakit nga ba yun nabasag? Kasi yung iba, di ba, parang ganun parang may mangyayari. Ayoko mag-isip. Sana hindi ko na lang ikaw pinainom ng tubig. Hindi pa sana nabasag yung baso. Hoy, hindi! Eme lang yun. Wala po kayong kasalanan, Kuya Renan. Ano na, joke lang yun. Pang ano lang. Parang hindi intense. Alam mo, ang ganda mo pa rin. May bicol. Thank you po, Johnny San Jose. Kuya Eman. Hello po. Kuya Eman. Kailangan mo kating ko, guys. Ito guys, meron akong Vicks.
Meron tayong big... Ah, sarap. Palitan natin yung sound. Ano ba? Nakakabaliw. Ano itong nakakabaliw? Sana all nababaliw. Sakit naman. Ito na lang. Mag-relax tayong lahat. Ito, gusto ko to. May efficacent dito. Akin na Kuya Renan. Rebano, akin na yung efficacent mo. Oh, ba't nire-track? Ay, na ano pa? So soft and slow. Never knew a girl could be so goddamn cold. I know. The way she moved got me spending my dough. And you. Nababasa mo ang message ko? Opo, Kuya Johnny yan. Uy, Kuya Agapelo! Bakit? Ang galing! Char. Just went against the grain. It was a feeling I can't explain, and it felt like harmony, singing in my face like dee da doo da. Don't want to ever go away, running around me every day, singing in my face. May pasok ka na bukas. Linggo bukas. I'm stuck. The bubble in the pills got me caught up. I never. Ito. Tulog na si Bunso. Ina! Yung ka pa? Shayna! Ay, ilang taon ka na ba? 17 po. 17 years old. Mukha na daw akong 22, 23, ganyan. Sabi niya. Possibly sitting on the track now, 'cause I'm a rider. Yeah, soul survivor. Yeah, everybody know the game don't stop. Trying to make it to the top, for your ass get popped now. If you a rider, Nag-sialisan kayo ah. Oy, si Kuya Agape, ano lang, ano tawag dyan? Tahimik lang. Tahimik lang si Kuya Agape. Opo, Kuya Renan, ang bata ko pa po. 17, mag-18 po ako this year. possibly sitting on the track now, 'cause I'm a rider. Yeah, soul survivor. Yeah, everybody know the game don't stop. Trying to make it to the top, for your ass get popped now. If you a rider, yeah, soul survivor. Another day, another dollar. Same block, same nigga, same drip, same green. I guess we got the same dreams. Oh, is it the same nightmares? We let the doves do it for us. We don't cry tears. Real niggas don't brush. Man got his time to shot birds at the gym. Guys, o ba't wala nag-comment? I'm telling you, man. If you get jammed up, don't mention my name. Forgive me, Lord. I know I ain't living right. Gotta feed the block, nigga starve, nigga appetite. And this is every day, it never gets old. I was a juvenile, stuck to the G code. This ain't a rap
song, nigga, this is my life. My life was a battlefield and I earned stripes. Guys! Good evening, beautiful video one. Nasaan ka po ngayon? Nasa bahay po ako, Kuya Richard. Hindi pa po ako nagdidibo, Kuya Kenneth. This year po, Kuya Renan. Watch every move, cause them eyes be on you. Gotta drive real cool when them pies be on you. Just cause we stack paper and we ball outrageous. When I was that boys got us under some breeders. Like animals, they lock us in cages. Same nigga that's a star when you put them on stages. I ain't cheap, break the hand I was dealt. Sana magdibo ka, andyan ako. Invite kita, pero pumunta ka. Pumunta ka ba? Magsasabi pa lang ako, nag-pop up na yung view. Sabi ko, nag-aantay pa ako ng magpapalipad. Kuya, gabi, ubusin mo na yan habang nandito pa ako. Thank you so much po. May ano dyan? If you're looking for me, I'll be on the clock with my big clock, possibly sitting on the track now. 15? Uy, Kuya Kenneth, 17. Huwag mo silang lokohin, Kuya Kenneth. Tsaka kung 15, hindi na sa akin nalata. 17, huwag mo silang lokohin, Kuya Kenneth. Ikaw pagtitripan mo na naman. Sure ka? Tagasan ka ba, Kuya Renan? Ano, gusto mo ba maging 18 roses ko? One of my 18 roses? Ay, hindi. Feeling ko, bagay ka sa 18 bills. 18 blue bills. Blue bills ka, Kuya Renan, ha? Mag-go ka na. Sabihin mo, go. Walang karaoke sa bahay? Walang time mag-KTV night sa labas? Pag-live ako, ang dami With nagyayaya, Spotify, guys. walang pinipiling lugar o oras ang kantahan. Mapa-rock song man or ballad, just open Spotify on your laptop or TV so you can scroll to see lyrics in real time and sing. Ha, all the sige na nga. words to 14 your ka pa. favorite Kuya song. Kenneth! Songbook na Sing Kuya Ruel! Sinong nagdibo? Hindi pa ako nagdidibo. Ngayong year pa lang po. 17, turning 18 this year. Saan ka ba, Kuya Renan? Parang malayo. Sabi mo pupunta Iba talaga ka. pag may binabalikan ng mga viral hits na Kuya Ruel! mo. Huwag niyo silang lokohin. Save songs and build your own hit playlist. Si Kuya Kenneth, sobra naman sa 14. Na yung mga gusto mo 17 lang. on Spotify and get the workout flowing. And for Mukha na daw akong 22. Bakit 22, ha? Iloilo! Uy, pupunta ako ng... Ewan ko lang, baka may... Iloilo ba yun? Sa lugar ni Ma. Wala akong sikot, sakay ka na lang sa Dominga. Kahit na ganon, sana naman ay dumating ka. Uy, Kuya Agape, thank you so much na makakaipon talaga ako sa'yo. Ikaw palang makakaipon na ako, Kuya. Siguro, pag natatawa to si Kuya Agape, saka to magsisend. Patawanin natin. Patawanin nyo. Mag-comment kayo ng... Ay, alam ko na may nakita ako sa... Yeah, may nakita ako sa Facebook. Oh, Kuya Kenneth, gusto ko yan kasi hindi na siya makatotohanan. Di kayang tumbasan. Char, wala akong boses. Hindi ako marunong kumanta. Meron ako dito eh. Ano na nga siya?
Yung, oh, eto, ano, ansiran, sagutin nyo. Ano yun? Wait lang, nawala sa isip ko. Isipin ko muna. Kailan natutong lumipad ang ibon? Sagutin nyo. Kailan natutong lumipad ang ibon? Nasa Maynila ka pa po ba? Hindi na po. Wala po Kuya Richard. Nasabay po ako. Sagot! Hindi nga ako magkakanta, Kuya Kenneth. Sagutin nyo na lang. Kailan natutong lumipad ang ibon? Palubat ka na, Kuya Renan. Mag-charge ka. Wala akong tats. Wala akong tats. That's henna. Sagutin nyo nga. Ano, wala? Sabihin nyo, pag wala kayong ma-answer, sabihin nyo, sirit. I-type nyo S-I-R-I-T. Sirit. Ano? Kung malaki na siya. Hindi. Since bird. Natuto siyang lumipad since bird. Tumawa kayo. Ang hirap, mag-isa lang ako dito para akong tanga. Tumawa kayo. Since bird. Kailan natuto lumipad ang ibon nung nagkaedad ng 3 months? 3 months? Since bird, Kuya Kenneth. Since bird. Since birth. Yun. Hanapin ko dito yung ibang Veda. Ano kaya kung na-send ko sa akin? Wala akong na-send. Eto, baliktarin mo yung Robins, may candy ka na. Ano yon? Baliktarin mo yung Robins, may candy ka na. Sagot agad. Ano ba? Wag na kayo mag-type. Natatawa na nga ako. Kala ko kasi pag pinatawa ko kayo, magsisend si Kuya Agape ng palipad. Si Magdalena lumipad ka sumababa. Kuya Kenneth! Yung joke ko naman, baliktarin mo yung Robins. Meron ka ng candy. Ano yung candy? Yung candy kinakain. Matamis. Baliktarin. Aram ko magayon ako. Sabi ni Tirso Peps Vlogs. Magayon ako, aram ko yan. Ang hirap pag wala akong kasamang audience, no? Baliktarin mo yung Robins. Meron ka ng candy. Siret na. Snowbear. Baliktarin nyo yung Robins. Snowbear. Robins. Pag binaliktad mo yon, Snowbear. Ribbons pala yun! Ang bobo! Ayoko na. Ribbons pala. Ribbons. Bobo talaga. Nakakaya o hindi na ito makakat. Wala nang edit-edit yan. Makikita yung kabobohan natin. Okay na, huwag ka mag-comment. Hanapin ko pa yung iba. Maganda yun eh. Saan ko yan mahanap? Wait lang. Ano nga yun? Eto!
Ako muna makikinig. Aray ko po, Robinson mo. Hoy, subscribe ako sa'yo. Sige, Kuya Tirso, mag-subscribe ka po. Ako muna. Wow, come on. Nakaano eh. Alam niyo yung tawag sa fish na lumilipad? Fish daw. Pwede. Pero actually, mga ano po, e-fish. Ano yung tawag sa pare na nakulong? Nahuli. Ano yung... Narinig nyo yun? Narinig nyo? Iba na lang. Oh, ano daw yung favorite vegetable ng mga pare? Oh, ano? Ano yung favorite vegetable ng mga pare? Ano na? Wala mo sumasagot. Gulay yon. Ano daw yun? Ay, hindi yun. Basta vegetable, gulay. Ano daw yung favorite vegetable ng mga pare? Ako na. Lettuce. Alam niyo kung bakit? Lettuce spray. Ano naman daw ang tawag sa pare na nakulong? Madrig kakao. Pichay. Lettuce. Lettuce spray. Ano ang tawag sa pare na nakulong? Pare pare. Tagala. Tawag sa pare na nakulong. Nahuli. Nahuli. H-O-L-Y. Nahuli. Nakulong eh. Nahuli. Wag. Ako lang tatawa. Huwag kayong ano. Meron pa dito. Oh, eto. Alam niyo daw yung tawag sa tagabuhat ng pintuan? Ano yung tawag doon? Ano daw yung tawag sa tagabuhat ng pintuan? Cargador. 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 Hoy, nagpapatawa na ako tapos nawala si Kuya Agape. Kuya Agape, where are you? Cargador. Very good kayo. Very good. Ano pa? Ano daw yung ngipin na nakikipaghabulan? Ngipin. Ano nga daw yung ngipin na nakikipaghabulan? Braces. Braces. Races. Wag. Kung tatawa. Di pa. Ay, nako.
ano daw ang tawag sa madre na nasa ibabaw? Madre na nasa ibabaw. Madre. Kuya Kenneth, ano? Uy, Kuya Agape, thank you so much! Ang laki po! Ang laki! Thank you so much po. Ang laki po ng sinend nyo, Kuya Agape. Napatawa ba? Ano to ang tawag sa madre na nasa taas? Thank you so much, Kuya. None of the above. Madre na nasa itaas. None of the above. Pwede wag. Huwag kayong tatawa. Saksakin po kayo. So, eto na. Di ba yung madre na sa ibabaw? Bigla siyang tumalon, tapos lumipad. Ano nang tawag sa kanya? Yung madre na sa ibabaw. Bigla siyang tumalon, tsaka lumipad. Ano tawag sa kanya? Eddie, sister with wings. Sister with wings. Char. Ako lang nagpapasaya sa sarili ko talaga. Mga buwisit kayo. Ano? Ano kayo dyan, ha? Oo nga, no? May pakpak kaya yun. Eto. Bakit daw S yung nakalagay sa damit ni Superman? Bakit daw? Lolo na ako, hindi makasagot. Okay lang po yan, Sir Tirso. Magpalipad na lang po kayo. Joke. Hindi, charot lang. No pressure, guys. Ano yun? Bakit daw S yung nasa damit ni Superman? Bakit daw S? Ano? Sagot. Mag-reply muna ako dito. Ano guys, bala na. Pa-shout out naman ka. Buddy Pukaan watching. Uy, Kuya Buddy Pukaan, ikaw na pala yan. Salvador Pukaan. Kumusta po? Nasa labas kasi sa luwan. Hindi! Mali! Kaya po, S yung nakalagay sa damit niya. Wala kasing medium. Hindi available yung medium. S. Small. Ay, naku sa inyo. Ewan ko sa inyo. Eto, kapag pumunta ka ng Korea, magre-rent ka ng apartment, anong tawag doon? Pumunta ka ng Korea, magre-rent ka ng apartment, anong tawag doon?
Ano? Kapag pumunta ka ng Korea, magre-rent ka ng apartment, ano tawag dun? Korea. From the word itself, Korea. Ano? Walang sasagot. Ito si Kuya Agape. Pasagot natin kay Kuya Agape. Pumunta ka ng Korea, mag-rent ka ng apartment, ang tawag doon, Oppa. Oppa. Di wag. Oppa. Upa, di ba? Di wag. Hirap nyo pa sa'yo eh. Punta muna. Kuya Kenneth. Hay ako. Oppa. Ito ang cute, no? Ang cute. Hanap pa ako. Wait lang. Eto, very common na to. Very common to, guys. Anong ginagawa ng bulkan kapag nauubusan siya ng damit? Opa! Anong ginagawa ng bulkan kapag nauubusan siya ng damit? What's that? Ano na, move on na kayo. Move on na kayo doon. Ito na. Anong ginagawa ng mga bulkan? Joke ko yan! Ba't mo sinagot? Joke. Salvador. Si Kuya Wensi. Tama ba si Kuya Wensi Pukaan to? Ay, Buddy. Sino Wensi? Wensi Shop no pala yun. Kuya Buddy, sorry po. Kuya Buddy Pukaan. Naglalaba. Very good. Tama ka. So, 2026 na daw ngayon. So, madami ang nagmamanifest ngayong 2026. Ano yung kabaliktaran ng manifest? Oo, tama ka po, Kuya Buddy. Naglalaba. Kasi naninigarilyo si Mayon. Kuya Kenneth. Kuya Alamid, hi, kumusta? Kuya Alamid, eto. 2026 na ngayon, madami ang nagmamanifest ngayong 2026. Anong kabaliktaran ng manifest? Siret? Comment kayo ng siret. Ano? Ay, very good! Very good si Kuya Agape for the first time. Sumagot siya. Makapal. Dahil dyan, magsisend ka ng joke. Ako na nga lang nagpapatawa sa sarili ko, hindi niyo pa ako sinusuportahan. Sige, tanungin mo si Sinong ma'am? Ito pa, ano pa tayo? Maghanap pa tayo, guys. What is the difference between difference and differences? What is the difference between difference and differences? Ano? Kuya Lamid. Oy, si Kuya Agape. What is the difference? Hello, Idol Kathleen. Good news sa'yo this year.
Blooming mo at gumaganda. Hindi mo ako blooming. Thank you so much po, Danny Ligaspi. Sir Danny, is that you? Bigyan mo ang kwento ni Mayon. Opo, Kuya Kenneth. Alam ko. Bukas ko na yung kwento. Sa boarding house. Ano mo na yung differences ng difference at differences? Night, God bless you. Thank you po. S. Sabi niya. S daw. Hindi. Yung difference, lalaki. Yung differences, babae. Differences. Prince nga, tsaka princess. Di prince. Di princess. Tawa kayo. Princess nga, sis. May prince. May prince. The prince, differences, tsaka difference. The princess. Huwag niyo akong pahirapan. Yun na yun. Baka gusto niyo saksakin ko kayo. Joke tayo. Ano tawag mo, pare, na malungkot? Sige nga. 3,000 yen. Thank you so much po, Kuya Agape. Napatawa natin si Kuya Raul. Ano tawag mo sa pare na malungkot? Pare na malungkot? Ano? Sige, ano? Ano ka ngayon? Ano? Thank you so much po, Agape, sa buti na lang hindi pa ako nag-end live. The priest. Oh, ano? Oo nga, Kuya Daddy. Depressed. Tama. Depressed nga, no? Hindi kayo na Eto, yung tae, anong tawag mo sa tae na hindi ka sure? Ano yung tawag sa tae na hindi ka sure? Ano? Unpredictable. Sarap. Ang tawag sa tae na hindi ka sure, unpredictable. Tawa kayo, tumawa kayo. Hindi wag. Yun lang. Saan daw nagpa-park yung mga aso? Saan nagpa-park yung mga aso? Hindi sa'yo. Joke more, bakit nagpapanti mga babae? Bakit? Ikaw, Tito Daddy, ha? Bakit po? Bakit nagpapanti? Bakit nga ba? Sige, sabihin mo, Kuya. Eto.
Saan nagpa-park ang mga aso? Tito Danny. Nagpa-park ang mga aso. Eh di sa parking lot. Parking lot. Tsaka ito pa, balita ko, mababango daw yung nasa kulungan. 898 kasi lahat inbornal dapat matakpan. Okay. Imbornal? Imbornal. So, ayan. Bakit daw mababango daw yung mga nasa kulungan? Bakit daw? Kasi, Kuya Richard, joke ko yan. Kasi nakakulone sila, nakakulone. Diba? Wala na, hindi niyo ako lab. Ouch. Hanap ako yan. Nakakulong. Tut-turururut. Tut-turururut. Wala na siya eh. Wala na siyang eh. Susunod naman. Hanap tayo sunod. Okay na yun. Natulog na kayong lahat. Masyado na kayong nagiging masaya. Tapos ako hindi. Sige na. Ay, wow. Wala na nga palang nanonood eh. 14 na lang kayo. So yun guys. Thank you so much po Kuya Agape. Alam kita. Picturean kita kasi baka baka makalimutan ko yung name mo eh. Ayan. Ang sarap. 3,000 yen. Tingnan nga natin yung yen. Yen to peso. 0.38. Grabe, ang baba pala ng palitan niya, no? Ako naman sagutin mo to. O sige, bakit hindi nasa ilog ang mga buhay? Bakit hindi nasa ilog ang mga buhay? Nasa nasa lupa na. Bakit ba? Bakit? Nangungurakot na. Kuya Kenneth. Yung dalawa Angel ni Kuya Noli nagla-live ngayon. Sino pa po yung nagla-live ngayon? So yan guys, hello po Rose Cañete. Hello po. Kaso po, Ate Rose, mag-end na po ako ng live. If it's okay po, matulog na po tayo lahat. Matulog na kayo. Nasa Senado na, Tumpak. So yan, kaya thank you po sa pag-join. Thank you Kuya Agape. Love you all. Shower sa Team Pahuway, kila Kuya Noli, sa mga angels. Sa inyo lahat, mga viewers natin. Okay. Si Ate Rica. Oy, punta kayo sa live ni Ate Rica. Bye-bye, love you all. Saan ka, BG? Nasa bahay po ako. Anong ginawa niyo po sa SM Mega Mall? Namasya lang po ako kuya, mag-isa doon. Love you all. Bye-bye na guys. Bukas naman, doon ako sa apartment mag-live.